Welcome back sa Batas Pinoy sa mga ating taga-subaybay at mga supporters. maraming pong salamat. Welcome back sa Batas Pinoy sa ating mga supporters at mga taga-subaybay. maraming pong salamat. Ang ating pong paksa sa episode neto ay may kinalaman again sa usaping titulo ng lupa. Okay? Marami pong nagtatanong sa atin, eh, eh, ano ba daw yung titulo ng lupa? At ano ba ang pagkakaiba ng tax declaration certificate ng lupa? At bakit ba kailangan natin ang titulo ng lupa na siya magpapatunay na tayo ay nagmamayaari ng lupa? Eh samantala naman daw noong unang panahon, eh wala naman mga titulo-titulo ng lupa. Eh sapat na daw ba yon na sila ay nakatera doon ng mahabang panahon na at uh, wala naman daw umaangkin sa kanya lupa? Okay? Well, uh, this is maybe true. Uh, kahit ngayon, kung pag-usapan po natin yung tinatawag nating mga ancestral domain, no? mga indigenous uh, people's uh, uh, rights or properties no? na sangayon sa ating batas. Okay? But ang usapin pong ito ay wala pong kinalaman doon except ito pong usapin sa titulo na we have now under the torrent systems of the Philippines. Okay? So, ang titulo po kasi ng lupa Okay? Ito po ay nagpapatunay this is a certificate na nagpapatunay na yung holder po nito is the registered and lawful owner of the land, no? At ito po pag na, once na bigyan na po kayo ng titulo ng estado at ito po ay pasok na sa torrent system natin, the title becomes indefeasible. Ibig sabihin, the title cannot be subject to collateral attack. Okay? Hindi ito ito basta-basta mapabaliwala. Okay? Ito po ang titulong ito ay hindi subject to prescription. Ibig sabihin prescription, okay? Ay halimbawa may kayo po ay naka naka may titulo kayo ng lupa at kayo ay uh, hindi hindi nakatira doon or basta na lang mayroong aangkin doon sa inyong lupa, no? At sinasabi nila ay matagal na kami rito eh. 30 years na kami nakatira dito, 50 years na. Eh, po, amin na itong lupang ito. Ay pagtitulado po yung lupa, hindi po papasok yung acquisitive prescription dito. Yung pong isang karakteristik po ng ating uh, torrent system pag po may titulo ng lupa. Okay? At kung sakali man po, na dahil ito po ay garantiya ng Republika ng Pilipinas, kung meron man pong kawani ng ating pamalaan, ng ating Register of Deeds o Land Registration Authority or ng korte na may kinalaman na pagkaroon ng nagkaroon ng prejudice yung pagmay ng, ng lupa no sa pag-issue ng titulo o sa pag-handle ng titulo ay eh, bukod sa maging liable po yung concern na uh, uh, government officials nito ang estado po ay mananagot diyan sa pamagitan ng assurance fund na kung saan para po itong sort of um uh, uh, insurance kumbaga na kung sakaling may ma, -ma, ma prejudice yung may-ari ng titulo dahil sa kapabayaan ng ahensya ng gobyerno ang gobyerno po ang magbabayad so napaka ganito po kaimportante at kahalaga na mayroon tayong titulo at kung gaano po kasagrado ang inyong titulo sa lupa ito pong usaping ito ngayon ay bibigyan natin ng buhay sa liham na natanggap natin sa ating uh, isa sa mga taga-subaybay. Masyado na pong mali, ma -ma -ma po ang kanyang kwento. Alam po ninyo, uh, medyo may predicament po tayo rito. No? Kasi kung minsan, sa sobrang iksi ng kwento, hindi po natin makuha ng gusto yung picture na o kabuuan ng kanyang issues okay meron na pong iba na napakahaba po ng tanong at dar uh, dahil sa haba po ng tanong ay hindi na po natin malaman kung ano ba talaga yung kanyang tinutumbok dito so this entails a lot of time no of course hindi naman po lahat tayo ay gifted na manunulat no? Oh? meron mayroon sa atin na marunong na maganding sumulat meron naman pong hindi siya uh, angkop, no, na magsulat. So minsan ay eh, nagkakaroon po ng problema sa communication. But nonetheless, kahit na maiksi po ang tanong niya, ay eh, medyo concise naman po. Simple lang tanong niya. Eh. Sabi niya, sir, yung mga certificate of title po ba na na-issue nung 1939 pa, valid pa ba po uya hanggang ngayon? Okay? So, kung 1939 po ito, kumbaga pre-war, wala pang Second World War, okay? So tanong ay valid pa, pa ito. okay? Ngayon, ang title po, tulad ng nasabi natin kanina, the title, ah, the land title under the Torrens System cannot be subject to prescription. Ibig sabihin, kahit gaano ang katagal na ito, ay this is presumed valid pa po yung, yung 1939 na titulo ninyo. Okay? Now, paano ba ninyo ito ma o mapatunayan na valid pa po ito. Okay? Ang ang title po kasi it is presumed valid until it is cancelled. Okay po. Ano pa ma ang titulo? Okay, ma-cancel po ang titulo kung halimbawa may order ang korte dahil nagkaroon ng fraud doon sa issuance ng title. Okay? That's one. Okay? At maaari din ma-cancel yung titulo kung halimbawa binenta yung lupa, okay? Nagkaroon ng bintahan, sinurrender po yung old title and then na-cancel po yun and then a new one will be issued in favor of the new owner. Or namatay po yung uh, registered owner and then yung kanyang years, nagkaroon ng settlement ng estate and then na-cancel po itong lumang uh, title ng owner and then napalitan po ito ng panibagong title ng kanyang mga ari, ang kanyang mga ears. So, ito po ang ito po ang mga paraan kung bakit nakakancel yung titulo. Or halimbawa po, meron pong titulo, may ari ng lupa, hindi nagbayad ng amilyar o property, real property tax taon-taon. And then kung humaba na po ito, merong iba diyan po ay sampung taon o more na hindi nagbayad ng Amilyar o property tax, real property tax ang tawag po nito na obligasyon po yan. Ang lahat ng mga real property owners na magbayad ng property tax sa local government ay hindi po nababayaran. So anong gagawin po ng local government? Eh bari yung lupa po ninyo ay ma-auction sale, marimata. And then pag naramita, naramata, narimata po yan, auction sale ibibenta po yan sa highest bidder. So, yung highest bidder po, pag wala namang nag-redeem, ay magiging at nagkaroon na ng final sale ito, ay sign na po yung tatanghali na bagong may-ari ng lupa. So, ikakancel ngayon yung, yung uh, lumang title at papalitan ito ng panibagong title doon sa panibagong may-ari na highest bidder. So, canceled na. So yung ibang po may mga titulo na akala nila ay katulad nito, in this particular case, 1939 pa issued yung titulo. Ngayon, ang tanong eh, valid ba ito? Yes, it could be valid. But is there a chance na makancel ito? Iba na yung may-ari. Yes, there is a chance. Kasi kung hindi po kayo nagbayad ng amilya ay na auction sale ito, maaari na cancel na po yan o hindi alam ng may-ari na halimbawa o mga kanyang mga des mga descendants niya na naibenta na pala ng may-ari yung yung lupa. Hindi nga lang na ibigay yung titulo for whatever reason, ha? Akala ay eh, nandiyan pa rin. So ito po kasi yung mga integrity ng titulo kasi po mag kaya mag-ingat po tayo rito kasi yung titulo natin ay alam ay ma-cancel ito na hindi natin alam. So we have to be careful. So in this particular case po, eh to verify kailangan pumunta kayo sa Register of Deeds o sa Land Registration Authority at sa inyong assessor's office upang ma-verify po ninyo kung ano yung status ng titulo na issued pa noong 1939. Okay po? At base po dito sa mga input ng nasabing ahensya ay malalampon nyo ang status ng inyong lupa at kayo po ay maging properly guided. Hanggang sa muli at marami pong salamat. Hanggang sa muli mga kababayan at sa mga nagpapadala po sa atin ng mga katanungan ay kung hindi ma po kayo nasasagot, ipagpaumanhin na po ninyo ang inyong lingkod. Dahil sa napakarami pong mga katanungan na natatanggap araw-araw na -araw, mahigit isang libo, ay imposible po talaga na masagot po ang mga ito. But rest assured po na best effort ang ating pong pinapairal sa pagsagot ng inyong mga tanungan. At huwag po kayong magsawa na magsubaypay sa atin at hanggang sa muli, marami pong salamat.